Mga tugang kaso Sabado na hapon, nagkaigwa tabi kay Annual General Membership Assembly. Diyan po sa Albay Astrodome na ipinaapod tabi kan mga miyembros kan Board of Directors kan Albay Electric Cooperative. Kapag diripon, inaprobaran tabi kan mga miyembro konsumidores ang pag-utang nin 200 million pesos. Mga tugang kan Aleco sa National Electrification Administration. Anhapot, panong pagbayad na kayan? Sisay an mabayad kayan. Natatakaypuhan, mga tugang na kita, mag-utang nin 200 million pesos. Kunya na pagkaaga, magkakaoron ta mga tugang ang Legal Counsel kang Albay Electric Cooperative. Attorney Ian Makasinag, tanganing klarohon ta ang nagkapirang kahaputan na iyan. Asin po para po malinawan kita, mga tugang na mga miyembro konsumidores, ngani po na kita sabi ngani maging palagay ang ating loob, ha? Habang kita mga tugang nagkukonsumo tabi kan kuryente na ipinagsusupply kan Albay Electric Cooperative. Nasa linya po mga tugang, Attorney Ian Makasinag. Attorney Dean, maray na agad tabi sa imo. Sa imong Henry, asin sa imong mga paradangog. Yes, sir. Opo. Salamaton tabi, Attorney, sa oras mo digdi sa DCGB. Mga tugang si Attorney Makasinag, siya man po ang Dean kan College of Law, dyan po sa Bicol College, Daraga, Albay. Primero po, Attorney, siyempre ang hapot kan mga tawo na day po nakapag-atender ka so hapo kan uminaging Sabado sa Agma, nata po ta kay puhan po na mag-utang kita nin 200 million pesos, lalo na po ang Albay Electric Cooperative. Bago tabi yan, Henry, timbagong ko, gusto ko unang linawon ang nagluluwas na bareta na ang utang aprobado na kang NEA. Okay. Sala po yan na bareta. Opo. Dahil po, sa nangyari kang Sabado sa Agma, plus paano, Yes. pag mautang, kaipuhan ang approval kang Conference. General Assembly. Mhm. So, bako bang gustong sabi yung tabi, Henry, na automatic, Yeah. igagrant na yan kang NEA. Yes. So, Opo. upon the approval, ma-apply pa po ang Aleco. Opo. And hihilingon mo na kang NEA kung capacitated na magbayad Mhm. or dae, so Aleco, bago Ayun. yung pautangon. Yes. At isa yung gagaramiton. Yes. Magayon iyan, Attorney, na sinabi mo, inabutan ko kaso Sabado, pagkatapos kang programa mo, talaga nagtataram, ipinag-explicar mo Ayun po. yan duman sa Agma Assembly. Okay, i-refresh ko muna pong inot sa hapot ko. Paano ang proseso? Sinabi mo nang duman na, bako man ngayon na, pag nag-approve na ngaya ka mo, nag-okay na ngaya ka mo, automatic, papautangon kita. Ano po, Attorney, ang proseso para kita makautang kan 200 million pesos? Ang proseso tabi kay yan, Henry, Mhm. bago yan ipautang kang NEA, Opo. siyempre may board resolution yan na Okay. ipapasar sa Board of Directors. Pag Mhm. napasar po yan kang Board of Directors, isusubmit iyan sa General Assembly. Iyon. Okay. And pag na-approve ang kang General Assembly, dumana po mapuon ang pag-apply sa NEA. Ayun. So, kaipuhan kayan mga dokumento and Mhm. aram taman sana na ang NEA baga, government agency. Dahil man yan basta-basta magpapautang kung bako uyon sa pagpautang kang NEA ang Yeah. mga gagamitan kang amount na yan. Lalong-lalo Ayun. na nadakula yan. Opo. Meaning po, Attorney, itong suagma, saro lang sa mga requirements. Tama? Iyo po, tama tabi. Tama. Mm. Saro lang sa mga requirements. So may proseso para nasusunod ang gyari ang Aleco. So dahil po na, Attorney, timeline kung hanggang no alin tabi ang sa inyong pag-apply sa NEA? Actually po, mag-gibo na yan kang mga requirements. Mhm. Siyempre, so kakaipuhan na amount, tapos i-justify iyan kung sa inyang gagamiton. Oh. Pero tabi, duman sa explanation ni AGM Bugsit, Mhm. ang 200 million na iyan na uutangon, Opo. buffer fund man lang yan. Buffer fund. Opo, ang gustong sabihin kang buffer fund, gagamiton ini kung kaipuhan. I see. Sa mga Okay. ngunyan tabi na panahon, as of June 2, 2024, Mhm. ang kautangan tabi kang Aleco sa power supplier nagkakantidad na 200 million
billion 323,880 pesos. Oho. Tapos, so, sa May 2024 power bill, Mm. ang kautangan na babayadan is 137 million 744 pesos. Okay. So, Oho. medyo dakula yan. Okay. Kung ihilingon tapa no ang income kang Aleco Mhm. base sa latest na pigpahiling tabi ni AGM Bugsit, Opo. ang revenue kang Aleco nagkakantidad lang na 4,901,214,935. Oho. Tapos ang pigbabayadan tabi sa power supply nasa 4,866,445,769 pesos. Albatana, paratas-patas, attorney. Iyo po nga ni. Kaya ang Aleco nag-ooperate on a net loss. Na siyempre, saan mo gagamit, saan mo kukuhaon sa operating and miscellaneous expenses. Iyo, okay. Attorney, madali lang po Ito po na collection, itong 4 billion plus o 4.9 billion, ito po ang pigbabayaran ta per month? Ano po? Ito po ang bill ta for the per month? Per month po? Ito po na 200 million plus. Oo. Ito, sa sarong taon man po ito na na 4 billion na income. Tapos I itong 4 see. billion, Okay. 0.8, ito man po ang pigbabayad sa power supply. Okay, so ang kwanta, ang income tax 4.9, ang babayaran ta 4.8 million. Dit na sana, restante na. Iyo po, Oo. presente talaga, kaya kaipuhan talaga. And gusto ko patabing linawon, Henry, Apo. na kung magigirumduman, last year baga, Yeah. nagpasarman to Agma na kukuaki 10 pesos na isasabay baga duman sa payables ninda. Yeah, yeah. Aha. Mhm. Ang problema ka ito, dahil ito inapruban kang ERC. Kaya I dahil see. ito, Okay. dahil po Okay. ito, Mhm. opo. So dahil 10 ito nangyari. Pero nga na po ito, So, 10 pesos, di ba? Opo, 10 pesos monthly. Dahil po ito nangyari, dahil inapruban kang ERC. Okay, okay. Balikan ko lang po ito na isapot ko kasabag. Although, luway-luway muna pa pong napapaliwanag, nasasabutan ka ng mga listeners ta, natapo ta kay puha na mag-utang talaga 200 million kang Aleco. Ang pinaka-rason po kaiyan, ini pang dugang man sa ini na pambayad sa power supply. Ta halimbawa baga, nagkulang, dahil nakakolekta. Oho. At least, dahil mawawarang kikuryente ang Aleco. Ayun. Okay. So, balikan ko, sinabi mo kasabago na buffer fund po ini. In case na may kinakaipon, ito pong huguton, attorney. Iyo po, sa sitwasyon tabi ngunyan kang Aleco, dahil bangko na nagpapautang. Iya, iyo. Actually, ihapot ko po Opo. sa imo, tanadang ug takakaso Sabado, na ano nga ang gusto nindo, takitang isingin, matao sa Indoki, arog kayo ng kantidad, taday na bangko sa tong nagpapautang. Nata po ito, attorney. Dakulo sabi ang utang. Ang utang po kang Aleco, kung hihilingon ta po, so announce baga kaidto na paghali kang APEC. Opo. So utang na pig-announce 9 billion. Mhm. Bato. Yes. Ngunyan po, after 1 year na ngunyan ang Aleco, base duman sa report na ginibo ni AGM Bugsit, ang utang na lang po kang Aleco nasa 5,227,400,000. Ayun. So meaning, attorney, Opo. nakakabayad kita kang utang na previous loans ta? Nagbabayad po, so utang po sa PISAM, na-restructure po yan sa tabang kang NEA, Okay. NEA Administrator, na restructure po yan. Mhm. Okay, So, karon ko lang, attorney, ini- ha. So dati tang 9 billion na utang sa pangkabuuan, 5 billion na lang yan. Base po sa report, na ito baga so nagluwas na report kay ito sa pag-adik Yeah. ng APEC, Yeah. na Yeah. ang utang kang Aleco, nagkakantidad na sa mga 9 billion. Yeah. So base po sa report na itinao ni AGM Bugsit last Saturday, nasa 5,227,000,000 po ang kautangan ngunyan kang Aleco.
I As in, see. ini po, mga past dues ini sa PISAM, sa NGCP, tapos Oo. sa IMAP. Okay. Balikan ko lang po, sinabi mo kasi bago na-restructure ito so iba. Paano po uminabot sa 5.2 billion na lang sa utang ta, attorney? Pakiulit po daw, tabi. Ang nangyari po pag may surusobrang kwarta ang Aleco, pigbabayad po yan. Okay. Okay. Pigbabayad po yan sa mga kautangan. So, kaya daimang kita makapagsabi na ang kwarta kang Aleco na wawara. Okay. Pero kung hihilingon ta po sa report ni AGM Bugsit, ang loss, systems loss na nawawara sa Aleco, nagkakantidad po na sa sarong taon nagwa 1 billion. Salbatana. Iyan po ang medyo talaga problemado. Ta ining systems loss na ini, kung makukubra iyan, makukuyan kang Aleco, magayon ang pagpadalagang kang Aleco. Pero ang sabi ta na nga ni, ang Aleco baga medyo luma na ang system. Yes, okay. So, dakol na talagang nangyayari na mga technical systems loss. Halimbawa, sa mga transformer, medyo lumao na, kulang ang mga substation, nakakadugang po yan sa systems loss. Okay. So mga non-technical po, araw kang paghabas kang kuryente, nakakadugang man po dyan. Ayan, okay. So, yan po ang totoong sitwasyon kang Aleco. Opo. So dapat pa lang po, attorney, tutukan ini na system loss problem ta? Adi, imagine 1 billion a year? 1 billion a year ang losses ta? Sayang naman ay. Opo. Iyo po. Medyo halangkaw po talaga. Kaya nga ni, ang Board of Directors, nagururun-uro na kung iyan makua, mawara iyan na systems loss na iyan, madali makapagibo ang Aleco kay mga substations. Madali nakaipuhan mag-utang. But kung ma-recover ini, may posibilidad na makaskas ang kwanta, ang management operation tatabi attorney pagpadalagang ang Aleco? Iyo po. Kaya po nga ni, kung mahihiling mo ang pigigibo kan sa tuyang AGM, talagang gigibo niya na mabago ang system distribution kang Aleco. Medyo talaga mga luma na. Yeah, okay. Balikan ko lang po sabi mo na buffer fund. Pag sinabi pong buffer fund, ano ang mga pwedeng pagkagastusan tabi kayo? Sabi mo kasi bago ngaya, halimbawa ngayon may babakalong kibigla, may gastusan kita sa binakaltang kuryente. Ano tabi ato sa pangkabuan ang pwedeng ihugot duman sa 200 million pesos na buffer fund na yan kung ma-approve ha, kang NEA, oras po na yaon na sa tuy ang kantidad na yan? Actually po, base sa pag-aadal, gagamitin po yan sa power supply. Power supply. Okay. Opo. Tapos syempre, sa mga empleyado, kaipuhan man po na tabangan yan. Kung ihilingon ta po, ang empleyado kang Aleco, nasa 397 kontra sa 200,000 plus na konsumidores. Yan po ang state of Aleco base sa numero kang mga empleyado. Kaya pala attorney, mas nakulso dagit kumpara sa mga empleyado, ade? Iyo po. Okay. Ini pong 200 million attorney, makakatuwang daw ini para po mabawasan taan sabi nga ni kan iba ha, unconsistent brownout sa palibot o trip off ng kuryente. Iyo po, may mga improvements man siyempre iyan na pwedeng paggamitan kayan. And kung hihilingon ta po, dumambaga sa AGMA, may itinauman ang national government through the efforts kang Ako Bicol na panggibo ki substation. Kaya may mga kahaputan duman, sabi Henry, na ang sabi ninda, nata ngaya mautang pa na may itatao ngaya ang national government. May 500 million ngaya. Opo. Ini po na itatao kang national government through the efforts kang Ako Bicol. Ini po, ang gagamitan tabi ka ini, mga substations, kailan baga, national budget yan. Pag ipinasar yan, igwayan specific na project kung saan mo gagamitan. Iyo mananggan. So, pag iyan ginamit mo sa iba, technical malversation yan. Iyo, tanasagaan. Yan, nagkapririso sa mga taga-Aleco. Nasagaan mananggan attorney, ade, naka-specify ang duman. Nasa gaa po ito. Dahil ito pwedeng iroon sa ano pa manabagay. So, dahil mo itong pwedeng kuhao na pambayad ki kuryente. Iyo. Kung dahil kwarta ang Aleco. Nahiling na po nindo attorney kung ano ang plano ka itong 500 million?
base po duman sa report ni AGM, gagamiton po yan sa paghibok ni Kulyat Substation Okay. para madugangan po ang substation digdi sa Albay and gagamiton sa pag-rehabilitate kang Ligaw Substation. Okay. So puro po siya attorney mapapaduman sa substations ano? Tayo po ito so purpose kang pagpasar ka ito kang Yeah. Kongreso. Okay. Ang hapot po kan sa tuyang mga konsumidores, paano ta po attorney mababayadan ang 200 million pesos? Ang 200 million pesos po na uutangon, ini po, inexplicar ini duman sa agman na ini da ikukwaon, da iahagadon, da iidudugang sa power, sa payment Sa bills. konsumidores, sa power bill. Okay. Dahil po yan idudugag. Ini po, ang pambayad ka ini, kukwaon duman if ever kung may income ang Aleco. I Duman see. po yan i-charge. Oh. Di kun may income, di gari may challenging ini sa mga nakapwesto tabi diyan sa Aleco attorney tabase duman sa annual financial statement, gari paratas-patasan ang operation kang Aleco kada taon. Nag-operate tabi na net loss. Oh, ano? Oo, nag-operate na net loss. Na kung ihilingon pa po, dahil man talagang iwinalat na kwarta, suapek ang pag-ali. I see. Okay. Opo. So, may So, ang Aleco Munya nag-ooperate, naghali po ito baga December Opo. 2022. So, medyo pirang taon pa sana. Sarong taon ni anong na bulan pa lang. Nag-ooperate ang Aleco after APEC. Okay. Klaro na po yan, attorney. Balikan ko lang so 10 pesos na then approve kang ERC na dapat kolektahan sa mga Opo. konsumidores. Kung di ako nasasala ha, correction naman po kung salaan sa kuyang recollection, gano'n na-implement na po ini, tama? Dai po iyan na implement. Okay. Dai po pig-implement iyan, dapat bago po yan idadagdag sa power bill, maaging na yan for approval sa ERC. Ayun. Yan po ang kagayunan man kang sistema kang batas ngunya na igwa kitang ERC na kung ano man na idudugang sa power bill, dapat mag-aging na tabi sa ERC. Very good. Okay. Now, pautangon daw kita kang ERC tabi. Okay, sorry, kang National Electrification Administration Attorney. Ito kan 200 million. Depende na po yan sa justification ninda, lalong-lalo na kay PS Gwen Inciso, tapos kay AGM Bugsit. Pero ang Aleco baga is under the rehabilitation plan kang NEA. Siyempre, aramaninda ang ma-justify kayan si PS Gwen and si AGM Bugsit. Dahil ko po mas simbagyan kung iyan maigagrant kang NEA. Okay, isingit ko lang ini attorney ha. Sorry, di ko ini masyadong na kuan sa imo. Pero isingit kong hapot kang paradangog ta. Ay doon kung ara mo po ini, may nag-income po ang Aleco daas sa pigbabayad kan mga cable companies, wire na nasa poste kang Aleco, tabi. May contract of lease po yan. And syempre, at pigagamit ang mga poste, may bayad po yan. May bayad man po yan. Mangguran o daw tabi sa bayad, attorney? Dai ko po masyadong isihan tabi. Pero ang aram ko, may i-kwan sa kuya na i-refer sa kuya na legal issue manungod ka itong gustong kobrahon kang Santo Domingo pabayadon ang Aleco hababa man sana po, hababa man lang po. Ayun, iyo. And kung hilingon ta po nga ni Henry ang mga arog kaining mga sa PLDT, sa ibang mga internet services, igwa naman sindang sa diring poste. Yeah, correct. Ayun nga sa diri naman na poste. Kaya medyo talaga bako na harog kang dati na Aleco lang talaga ang may poste. Opo, okay. Attorney, may babalikan lang po ako ta. Although ang inabot ko talaga kan Sabado, ikaso nagtataram ta. Late ako nagprograma ako. May report sa pag-iribami na tama ba? Tulong beses hinapot sa mga konsumidores kung pabor na mag-utang ang Aleco kan 200 million. Itong tulong beses na hapot, hindi po ke reaksyon ang sa tuyang mga konsumidores.
Di daw po kikwan, di daw po legal Opo. question tabi ito, attorney. Actually, medyo hasty pa ano sa proceedings sa igwa po bagang objection. Dapat may discussion po ito. Yes. So, Actually, dapat ito pa ano si President Gumba, siyempre, dahil taman makwa na bako man po ito abogado, bako man ito masyado very familiar sa parliamentary procedure. May nagtataraas pa po baga kay kamo. Yeah, So, correct. kaipuhan na i-explikar pag-discuss sa itong issue na ito bago magpaboto. Ayun. May Opo. required number po kita kumpira dapat ang magpaborduman base sa presenting attendance kan mga attendees? Ang kwan po, usually, viva voce po yan. Okay. Ang, dahil naman, subako man po yan na ang pagboto arog baga sa ibang mga klaseng buruto. At ito po baga, ang nag-attinder duman sa pagkaaram po mga 9,000. Yeah. 9,000 plus. Mhm. So, itong 9,000 plus, may mga sa kwan man kayo online. So, ang issue po kayang paano, ang determination kang quorum sa AGMA is 5% of the total membership Yes. or 100 100. members, whichever is higher. Yeah. Whichever is lower, I mean. Whichever Okay. is lower. Yeah. May na iyan. So, duman pa, viva voce, siyempre, kung arin ang dakol na nagtaraas, arin tararam na yes, ikukonsiderar po yan sa pagburutuhan. Bako man na masyadong formal ang burutuhan, and it will depend on the board Iyo. kung paano sa indang pag-determine kang burutuhan po. Oo. Paano kaya, Gero, naobserbaran ko po ito, day binilang so nagtaski ka mo, is that okay, tabi? Legal point of view? Iyo po, tabi babotse po, so burutuhan po. Ayun. Okay. So, Opo. basta nahiling na gaya majority so nagtaras kang kamot, yun na po ito. Iyo po, opo. I see. Okay. So, sangon yan po, meaning inapprove ito sa AGMA na pag-utang ta 200 million, nasa proseso na kita kung paano ito mapa-approbaran sa National Electrification Iyo po. Administration. Iyo po. Tama po yan, Henry. I see. Okay. Now, last point na lang tabi ito nito, medyo nakigiyokan so system losses ta na 1 billion a year. Ano? Opo, at medyo alam ko po. Nasa 27% kukampo yan sa 24% to 27% po. Mhm. Sa 27% pong pero dapat na porsyentong i-pass on sa consumer. Dapat mga 10 to 11 po. Wow. Ay, 10 to 11 ang i-assume kang kooperatiba. So, excess po ka ito, ipapass on po yan sa consumer. Kaya, kung hihilingon tatabi, Henry, medyo halangkaw ang kukuha talaga sa mga konsumidores base sa system loss. Oo, takon 27% nga ha, 27 minus 11, 6, 16. More or Nasa less. 16%, more or less, mga 15% po. 16% po. So, pipass on sa consumer. Iyo po. Pangyari sa maaba ka. So, kung pipass on sa so, 11% tabi, 10 to 11 attorney, i-assume kan aleko ito? I-assume po yan kang Aleco. Iyo po yan ang regular na systems loss na pwede lang na i-assume kang kooperatiba base sa batas. Okay. So, kung naipas ang 15 sa tuya ng mga konsumidores, pigbabayadan taman ito, kung halimbawa bumaba kay maray ang system losses ta, makakabawa sa electric bills ini attorney. Tama, tabi. Tama. Mhm. Ta ako nga ni, ang kuang ko system loss case nasa 500 plus ang babawa sa kuya eh. Iyo po. Tama po yan. Depende sa konsumo ko itong kuryente. I-assume kang konsumidores. Ay pangyari sa maoraro. May mga with your discussion kay Engineer Boksit as in sa mga miyembros kang Aleco board bilang legal counsel, may mga piglatag na pong bagi kung paano ma-recover ini na day makapass on sa konsumidores kahalang tabi na porsyentahe attorney. Igwa na tabi, ang pigigipo po unyang kang Aleco, ang mga poste po baga, kung maihiling nindo, gusto na yan ibugtak sa main road.
dahil napapaaragi yun sa mga bulod. Iya. Sa kung pagpapaagi po sa bulod, contributory po dyan ang uyan ng mga kahoy, etc. Tapos, ang tendency na maghabas, dakulaon. Oho. Pero kung yaon dyan sa gilid kang tinampo ang mga poste, medyo mababantayan po. Aya. Kaya, kaipuhan man talaga tabi ang participation, cooperation kang mga konsumidores. Iyo. Bata, nakaka-apekto po ato ni Ansigan dakol kang konsumidores ta. Iyo po. Sige ang dakol. Okay. Now, una. And tabi, Henry, Oo. ang Aleco is considered as mega large na kooperatiba. Iyo baga, province-wide Opo, kita mega large po yan. And ang maugmangani duman na report, kaso Sabado, dati baga ang Aleco, pirming class D. Na may classification man po yan sa NEA. Okay. So, ang Aleco, ngunya na taon, base sa announcement ni GM Bugsit, maa-award na iyan na most improved cooperative na nasa class D na po. Wow. Ayan. Medyo Opo. good news yan, ha? Medyo good Opo. news yan, ha? So, sana kasabay po iyan na, na mga recognition na iyan, mapundo ang problema sa trip-off kang kuryente, attorney. Iyan tabi po ang talagang duduunan kang sa tuyang general manager asin kang Aleco. And dakulan na po ang nakatalagang mga programa. Kung nagdangog lang talaga sa tao duman sa report ni AGM Bugsit, dakulon po ang nakatalagang programa para mabago ang system distribution digdi sa Albay. Okay. Ansaro baga sa kwantabi, attorney, ay doon na kung pwede po ini sa imo. Di ko aram kung sa imo ini o kay GM Bugsit dapat ining hapot ko. Kita baga nagkukuango niyan sa WISEM kay kuryente, di ba? Iyo po. Nasa spot market po kita, tadai po na existing na PSA o Power Supply Agreement ang Aleco. Oo. Ang pagkaaram ko po, igwang emergency purchase power agreement ang Aleco, 10 megawatt lang. And up to October lang po yan. So, kung ikukumparar mo sa pinaka-peak load, ang kaipuhan kang Aleco is 120 megawatt na supply ng kuryente. Ang igwalang kita na EPSA until October, so gustong sabihin, regulated dyan tabi ang presyo. So gustong sabihin, magpuon kang paglaog sa kontratang iyan. Sa Oktubre, daiyan maglalangkaw. Opo. Unlike po sa WESM, ang sa spot market, ang kuryente po dyan, nagdidepende sa law on supply and demand. Fluctuating. So kung ang supply dakol, malangkaw talaga ang presyo kaiyan. So monthly, nagbuburubago po ang presyo. Yan po ang disadvantage na ang Aleco nagkukuaki supply sa spot market or sa WESM. Iyo. Paano po magibong gipaagin na day na kita magkuha sa WISEM? Tama ba? May term of reference na po kita, attorney, may kinaaraman sa PSA na pigasabi nindo. Actually Girma po, bidding kita ki hababa na supplier. Oo. Medyo grabe ang requirements. Mapa-approve ka sa DOE, mapa-approve ka sa ERC, and madepende man yan po sa mga GenCos, itong mga power supplier, kung mag-interest inda sa bidding. I see. Okay. Opo. Kung di mag-intra, and sa pagkaaram ko po, duman sa report na pigibon ni GM Bugsit, garong aggregation na po ang kuaki power supply. Gustong sabihin, so gabos hindi sa Bicol, masarabay ito gabos para maglaog sa PSA. And mas magayon ito, bintay ito sa Aleco. Ang Aleco baga, medyo dakulang utang, dahil masyado pigtitiwalaan. So, medyo magayon ang magiging kaluwasan po kayan. And I hope na maging matrayumpo po yan na aksyon kang gabos ng mga electric cooperative digdi sa Bicol. Di ba tamang pagkasabot ko, attorney, pag igwa ka ito, halimbawa ang nga kon 10 years o how many years ang kontrata, Aleco and itong supplier, ito ang presyo, dahil magbabago ito maski sa alawig na taon na yan, tama? Dahil ito magbabago, may kontrata na po. Kaya nga niyan ang aagi talaga kang Aleco na magkaigwang PSA. Ang aram ko po na may PSA lang, ang Sarapu-Rapo. Nagkaigwa yan na PSA with Napocor. Outside yan po kang grid. So mga outside kang grid, ang Napocor po ang nagsusupply. Okay. I do not know kung pwede kong ihapot sa imo inita.
kung gari malabo ining makadalagan sa tuyan supply ka ini. Tabay na lang akong news sa national na sa Bacman may bubukasan na panibagong dagdag na power power generator. Pero 10 iyo po tabi Arama to Henry, niya. yan ang- Attorney. Hello. Hello? Yeah, go ahead, Hello? attorney. Yan pang dahil nasasabutan kang mga konsumidores. Tama na igwa kita sa Tiwi, igwa kita sa Bacman. Oo. Pero po, under the IPIRA law, dapat po magkaigwang bidding. Dapat mag-bid po ang mga tagsadiri kang Tiwi geothermal plant. Tapos ang nito, duman sa PSA. Sa CSP ang apod kaya. CSP, so kung correct. isinda magpa-participate duman, dahil man po sinda makakalaog na supplier sa Aleco. Pangyari. Dapat pala may mag-intra, no? Yan po. Kaya nahiling ko, I think nahiling ko na pig-discuss ini man dyan sa DCGB na ang national government, lalo na ang mga kongresista, gustong i-re-evaluate ang IPIRA? IPIRA law. Oo. Opo. Yan po talaga. Kaya madepende po yan sa tuyang mga kongresista ang pagbago o pag-amend kang IPIRA. Kung po, medyo mapagal po paano ang IPIRA law. Iyo. So ang solusyon, attorney, ma-amend ang provisions kang IPERA na mas mapagian as in maging favorable sa pag-acquire kayo sa palay ng kuryente kan mga electric cooperatives. Iyo po, tama po yan. Kaya kung hilingon ta po baga, Henry, prior to IPIRA law, bago kang IPIRA law, in GCP lang or Napocor lang ka ito ang nagsusupply ki kuryente. Magayon, pagka-supply kang Napocor, mabayad ka sa Napocor. Saro lang. Ngunyan po, paano, dakulo na ngunyan ang mga player sa generation kang kuryente. Okay, yun. Titanglay ako. Privatize na, under IPIRA law, pinrivatize po yan. Gary, titanglay ako, attorney, Attorney, Opo. gari titanglay Opo. ako kan mga kan mga pangyari sa palibot, Po, yan po ang katotohanan. Adi. Kaya medyo nga ni raot baga sa buot na Iyo talagang baga. ang iba, Correct. sige ang taram, pero dahil man po talaga ninda, nasasabutan na maray. Takon sa sabuton mo talaga, luluyahon ka, adik. Iyo po, tama po yan. Luluyahon ka talaga. Opo. Okay. Attorney, dahil na pa akong hapot gusto ko bang sanang klarohon iyan tabi ng mga bagay na iyan. Sige, bilang legal counsel kang Aleco, ano tabad mensahe mo sa mga konsumidores? Ang kon ko lang po sa mga konsumidores magkikitang active. Actually, kita, mga consumer members kita, direkta kita na invuelto sa pagpadalagang kan kooperatiba. Oho. So, magilang kitang mapagbantay and ang kaipuhan siyempre, aagadon ta sa management na magiman transparent. Yeah, correct. So, correct. yan po ang magayon, may transparency, tapos vigilant man ang mga member consumers, magkakaigwa ning maray na pagpadalagan sa tuyang kooperatiba. Ang Aleco po talaga is mega large. Yeah. Opo. Opo. Attorney Ian, salamaton tabing maray sa oras mo sa DCGB. Mabuhay tabi ka mo. Salamat man tabi, Henry, and mabuhay ka tabi. Thank you so much mga tugang Attorney Ian Makasinag sa paliwanag may kinaraman sa nangyaring agmasin sitwasyon sa ngunyan kan Albay Electric Cooperative. Alas 8:22, aliba pang reactions babasahon niya to, makalipas lang kan mga patalastas. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong diyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Sapat na ba ang lakas mo? O nagpapalakas ka pa? Para tulong lumakas pa ang katawan, magre-Recon Forte. May muscle building amino acids na tumutulong magpalakas ng katawan with proper diet and exercise. Kapag lumalakas ang katawan, mas lumalakas din ang loob para abutin ang bawat ambisyon, anuman ang hamon.
Lakas ng katawan, lakas ng loob, lakas na kaya ang ambisyon mo. Mag-Revicon Forte, araw-araw. Lakas! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Adrian Salceda, Adrian Salceda, ang pagtabang niya. Ay, ganado sa kalusugan! Liverade, it's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silymarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessam Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessam Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessam Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessam Salceda. Jazzy Jessam Salceda. Jazzy Jessam Salceda. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also, siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Meat Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula
Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na nasaba. Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Our all-day busugeras, Vice Ganda and Maymay. Pusugera, Magsavers Elite, busog meals all day, 99 na lang. All day, daming choices. I'm a pusugera, for breakfast, lunch, and dinner. Cheesy egg pizza, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. I'm a pusugera, Magsavers sulit busog meals all day para I'm a pusugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. Magsavers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Moms, sa sakit ng ulo o lagnat habang buntis, maingat ang Biogesic. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If pregnant or breastfeeding, please consult your doctor before use. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 8:31 na nin pag-aaga sa DCGB, always number one, always at your service. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Anhapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Toy Rain, maray na aga. Toy. Maray na aga, tabi. Sayang nakaliso amigo ko. Iyo ta, Magayunong ko ta sa- paano sa kaya, papa ko. spiga ka sa bago nahiling ko sa apod mo, kaya lang, ang piga-apodan mong numero, spiga gamit ko sa iyang numero. Kaya dito ka malisimbang. Sige tabi, ano reaction mo doon na Toy? Nag-attend din ako duman. Ayan, okay. Relatively, to be fair, ang nangyari duman sa agma, positibo ako. Okay. Magayon. Nasa. May parapol ng gana ko sa libo. Iyo pala ayong karayan duman. Guminanag kang saglibo. Okay. Ang parapol-rapol na yan, nagdadagdag ang attendance sa assembleya na kung saan, sa mga previous na assembleya, dahil pakiram ang mga membros ng subidores. Tama. Verified din yan. Yeah. Positive aspect. Kaya lang, ang kinonsumong oras duman sa parapol, haloy gunulon ni Kimaray times 5 times 6. Yan sa bigas. Kinsa duman sa nararapat na problema ang ipaabot ng mga taong nagatindir. Iyo. Yan sa anticipate ko talaga. Tadakulo ng taang winners na babasaon. Iyo. Okay. Hindi kita sa objective kunyan. Kapitaris. Ang gusto ko tayo paabot, hanggang noorin kita may expose sa WESM. Aha. Na iyan very volatile ang pricing kaan. Iyo. Very volatile ang pricing ka yan. Anytime may spike yan, pak! Remove kita. Ang ikaduwa kong concern,
engineering, where engineering can never explain. Oho. Nagdadapol ang brownout, power surges, power trips, na dapat magbaba ang bayadan ng kada konsumidor. Iyo man nilaray sa paglangkaw kan mga bayadan. Oh, yeah. Para lawigo na brownout, 12 oras, 2 oras, 10 oras, alagad ang mga resibo ta, nagpaparalangkaw. Iyo. How can we explain that through engineering? Okay? Dahil exposed kita sa WSM. Yeah. Grabe. So, who will promote, who will advocate pilferage? Ha? Maski sa Meralco, pilferage can never be totally eradicated. Yeah. Napi-minimize to the least. To the least. In fairness, igo dyan ki sarong nagdulok na konsumidor, concerned member consumer. Igo siyang nahiling na illegal connection, nakatong siya naga. Ilinaog sa PE5, nagluwas na sa PE5. Ang pagbulilya sa duman sa lugar ninda, sa sektor din ng lugar, kasabay siya sa brownout, malamang dahil kay itong jumper. Nagtumadin yung consumer na yun sa alay ko. Opo. Ang nakauron niya gwardya. Uni ngayon, sir. Mag-imo ka ngayon ki-report ka yan. Nagtatago nga ni siya ma-report. Papag-imo mo ki-report. Maray na nga ni siya kay si pagkatao. At may sabi ko, nakauron mo gwardya? Sala. Ang dulok mo sa opisina, bako sa gwardya. Correct. Dapat mag-confidential ito, Busing, di ba? Okay. So, we do not advocate pilferage. Takanan ko ito, paano ito ma-report? Yeah. Na-jumper. Yeah. Tamang ini para sa gabos. So, sinabi na ito ni amigong Ian, Sumago, tungkol sa system loss, nabaliktad ito, amigo. Oho. Nabaliktad. Sorry, amigong Ian. Sorry. Ang system loss cap, 11 to 13% nata mo dyan. Yeah. Ang gustong sabihin, inherent yan, amigo. Iyo. Inherent yan. Ita-pass on. Dalagan kang kuryente sa mga linya, technical and system losses, igwa ka dyan ng system loss. Yeah. So mga hinaabas kang mga nagkaper ang consumidores, system loss yan. Ang maximum na chargeable sa consumer, na pigbabara nga, mga kan 200, more or less 220,000 member consumers, 11 to 13% legal yan. Yeah. Correct. And outside of that, 27 ito sabi niya. And outside of that, kung 27 ito minus 13, sabihin ta, ang 14% kayan, for reason of inefficiency by the distribution utility, may jumper, tama, dako na jumper. Dahil na pwede arpuso yan. Dako po nindo. Dako po nindo. Sa tabang kung ibang mga konsumidores. Dako po nindo. Pag dahil nindo na dako yan, chargeable yan sa losses kang distribution utility. Kasarabay kitang mabayad. Opo. Dahil. Sa distribution utility. Ang kasarabay kita magbayad, duman sa 11%. Ayo. So chargeable sa consumer. Nabaliktad na kasi bago. Yeah. Okay. Nabaliktad na. We do not advocate pilferage. We do not advocate pag-apas sa kuryente. Kung may masulok sa barangay, kawawa ang mga pag-iribat, ha? May makuryente sa barangay, kawawa ang mga pobreng tikoy. Yeah. So, iyo man siya na yan ang masasabi ko. Ikaw pa ko tapong gustong ipaabot na which might be considerably unfinished business of previous meetings. Yeah. Kain na to SPA, Special Payment Arrangement. Approve ito kang ERC, illegal, pero ginibo ito voluntary. During the 2013 General Assembly duman sa Bicol College, approve ito kang assembleya, pero pag-abot sa ERC, habang pindinidak na ito, pindinidak na magsisabay na si resibo, saka mo niyan, later nagluwas, so desisyon kang ERC na illegal pwede yan magyari. Gibuot ang voluntary kung siyang gusto. Ang problema, nakakonekta na kisubra 300 million. Opo. Kaya
Dahil kita naputulang kang pensi. Padago sa kuryente. Pero until now, the amount is still unreported and unaccounted. Sobra 300 million ito, amigo. Dapat i-report ito officially sa meeting. Ikapapaabot ko ta kay Attorney Ian. Takaipuan man ito kang tao. Kinontribo ito kang tao para dahil kita maputulan. Kasi ikaduang purpose kay ito, arap ito ni Bishop Mylon, na dahil kita maprotektahan sa pagiging kooperatiba kang Aleco, na dahil kita maisa privado. Pero anong nangyari, baliktad. Abang kinukulikta sa SPA, nangyari so concession agreement. Then, tapos na yan. Ang apot po, kwarta ito kang tao. Until now, unaccounted, unreported. Salamat, Migo. Salamaton, sabi Manong Toy, sa reaction, may kinaraman dyan sa mga puntong yan, mga tugang na dapat niya to na sabuton ngunyan tabing pagkaga. Tod, babalikan ta sa iba pang mga reactions kayan. Pero isingit ko muna po si Teacher Ophel, ta importante ini para po sa kaaraman niya to gabos. May nangangay po tabi kim mga scholars. Dapat kas bago pa ni si Teacher Ophel. Kundi, ano yan, makauron tango niya na pagkaaga, ta makakualaman kita. Teacher Ophel, good morning. Good morning. Oy, pasensya na Teacher Ophel, ta napahaba so discussions me about Aleco. Sa aga na lang. Ano po? Sa aga o yan. Anyway, on there ka po ngunyan, Teacher Ophel. Ay, okay. On there ka na po. Sige. Buda, ulit-ulitin ko na lang po ini by tomorrow or para sa next day. Sige na po, on there ka na. Ano po ang satuya na gustong ipahayag sa publiko regarding sa mga test day scholars nindo? Opo. Okay, good morning, CGV listeners. Of course, kay Sir Henry, good morning. Thank you sana. Igo kaming good news para sa mga out of school youth, saka sa mga daibagang trabaho nga tapos na sa college. Opo. Makakuasindan skills. Igo kaming ngunyan, apat na may opening. Continuous and training may, ngunyan na July 22. Ini kay JB Ejercito. Tinawan kitang dressmaking NC2. Mapuun July 22. Ang kaipuhan ko 25 scholars. July 22 to August 30. August 30. 35 days yan. Padaranta na sila ikakaini. Iya man, pakisin mo tabi sa messenger. Okay. Opo. Dressmaking NC2 July 22 dapat munya na sila mag-register. The first come first serve kami. I see. Ang dadarangon ninda tataraman ko na sila pagkatapos sa kang gabos na program. Opo. Okay. Ang sunod, electrical installation and maintenance, NC2. Ang kuyang kami, ang ma-start man ini July 29 to August 26. 25 days po ini. Ang kaipuhan ni 50 scholars, taduwa kay ini kayang kuyan, duwang laboratory nila ang ginibo mo sa electrical installation. Tagulpiyo nang gusto mag-take ka ini. Yeah, so we have 50. Tinaoy ni Kong Joey Salceda naman. And next is bread and pastry production, NC2. Kuyan ini, 50 naman ang kaipuhan 50? Dakulong pala na di. Ako, sa paano, duwa na ang laboratory ni sa bread and pastry. Inawin ni Senator Pia Cayetano. And then, ini naman na cookery, niya na July 29. Kuyan ini 40 days, 25 scholars. Ako Bicol ang nagtao kay ini. Bicol. I see. Okay. Opo. So, ang aalaton, meron pa kaming pig-aalat sa ang probinsyano pagkatapos sa first rider. Opo. Pig-aalat ni pa iyan. Pero ngunyan, ang mga qualification ni, so driving NC2, gulpiho nag-enroll sa Pioduran, ang tinauman ini ni Kong Joey. Duman, kaya dadarawang iso auto duman, taigwa man duman si Eden Gonzalez na lugar na the driver sa basketball court niya. Katapos si Paroy,
Ang maduman na sila kami, so auto daraho na sila duman, tanganin sa mga estudyante din na magpamasahe. Opo. So we need 300 students. Okay. Okay. Pero inigibon sa Katburawan. Uwas yan eh. Hindi, bako, sa Piuduran din ini. Akat Burawan Piuduran? Oo, okay. Katburawan. Ito yan, utuong kinauman ini sa katuya ni Kong Joey Salcedo. Sa gusto man i-training ining duman sa coastal. Gusto magtrabaho na mag-driver. Yeah. Dako lang tabang iyan, Teacher Ophel, tangkat Burawan, harayo pong barangayan, magkakaigwang trabaho sa mga kababayan ta naman. Mapapasahe dito. Ang dadaramin duman sa duwang auto na praktisan ninda, pagkatapos sa trainer, ma-establish na duman. Tangani, 15 days man siya natapos na every ko yan, 15 days. So in a session, do ang pwede ming turuan sa duwang auto. So, for 15 days, duwang pinme. So 300, matatapos mi by the month, 3 months, tapos mi na. I see. Okay. Opo. Tapos mi na. Opo. Nagpapasalamat nga ni kami Kenny, pero sabi ko, scholarship benefit, free training sa kanila, free national assessment, there was training support fund na 160 a day. Pero ang training schedule, Monday to Saturday, that's 7:30 to 4:30. Gusto ko i-announce sa mga scholar na dainin na sayangon. Kaya dapat sila perfect attendance and they must be punctual in register pag nagre-report. Tanganin sa national achievement test, achievement nila, they silang diferensya, they makapasar. Kaya gusto mo itaram sa mga matik ini dapat subisidido, sayang kang kwarta kang gobyerno. So, i-repeat ko sa dressmaking sa July 22 na po, kay puhan ni 25 scholars, electrical installation and maintenance, tigis na yun sa Doña Maria po. 50 scholars, ang puon ka ni July 29. Ang bread and pastry sa July 29 man, kay puhan man 50 scholars. And then cookery, 25 scholars. Ang days na kaipuhan, ang days mula kaini, ang days sa dressmaking 35, ang electrical 25 days, ang bread and pastry, and C2, 18 days. And then ang cookery, puro alang tao, 40 days. Iyon. Opo, Teacher Ophel, tama ba? May free allowance ini for transportation? Opo, 160 a day. 160 a day. Opo, tita o ini sa Inda, actually, tita o ini sa Inda, after 50 days, after kabanga-baga, 50% kabanga tita o, pagkatapos sa kabanga naman, sa kuyan, utuong sa pagkatapos ng GAD, sa graduation ni na tita o. Para masiguro na sinda talaga makakalaog at Teacher Ophel, sa oral daw. Ano po? Para masiguro na sinda talaga makatapos, Buda, makakalaog oral daw kasi sa endang pagklase. Iyo po. Pagkatapos, pag mag-NC2 na sila, kasi sa pag-anap ng trabaho, requirements na skills ang importante. Especially sa graduate sa high school, sa senior high school, pwede na sila makatrabaho. Ang age pa lang kayo, 18 and above. Okay. So, qualification tabi, attorney, at Teacher Ophel, qualification tabi. ang qualification, 80 at least high school graduate, 18 years and above, or college graduate na daing trabaho. Yan. Okay, ang mga requirements po, 4 na pieces na passport size picture, white background with color po yan, para pang pwede na pang outside the country. Then birth certificate or marriage certificate, kung may agom na. Then good moral ali sa barangay clearance, ang importante, ang good moral sa school. Ang good moral sa barangay clearance po. Madyan lang. Then
one of the following high school na diploma or college diploma. Iyon, okay. Madyan lang po sa Sunshine, Teacher Open. Ayun po, didi sa Para Sunshine mag-enroll. po ang registration. Didi sa likod ng high school department ng Sunshine. Yeah. And then, po na to Sunshine International School Skills Training and Development Center. Doña Maria of the Tagas de Ragazbay. Opo. Okay. Teacher Ophel, ulit-ulitong ko na lang po ini ha. Salamat ng tabi. Papadarang ko ikakainin kopya ko tanganing Iya pa. ko talaga. Sure Saka pa. sa mga nag-sponsor, nagpapasalamat pa kita. May mga senator na nag-sponsor na sa tuya. Opo. Si JB, then si Pia Cayetano, Senator, then si Alan Cayetano. But ang pinakagulpi din pinausa tuya, si Congressman Joey Salceda. Yan. Kung Joey, Todi. Yan, Kong second Joey, district. opo, si Kong Joey. Opo. Okay. Salamat po, Padarang Teacher tayo Ophel. kainilita. Ako ang mapasalamat. Yeah. Salamat tutunon. Aha. Okay, thank you so much. Alright, Padarang welcome ko po. ining kopya. Sa messenger ka na po. Yes po, no problem. At messenger lang po. Okay. Thank you so much. Thank you so much. All right. Bye-bye. Teacher Ophel. Sabi ka mo tanganing ma... Opo. Salamat po, Teacher Ophel. Salamaton. Okay. Okay. So, welcome. Sige. Okay, bye-bye. Alright, mga tugang Teacher Ophel para dyan sa mga interesado. Ang mga helang kang atay, arog mga tugang kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis, mga helang nadara po kan sublang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago, asin tanganing maging maugbang atay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabaka para sa salud at sin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kan Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol, mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid kapag pugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Sabi ni amigong Toy, Angkat Burawan nga yan, Ligaw City, West Coast. Yan. Thank you, amigo. Ha? Iyo talaga, nakaabot na kami dyan kay Toy. Kanako na sa active sa field reporting. Nakaabot na ako dyan sa Katburawan. Tabi, harayo yan. May distansya yan. Ha? Okay. Alright. Iyan tabi ang kwan ha. Good morning, Henry. Suggestion ko lang sa Aleco para mabawasan ang system loss inspection nun po ang mga harong. Taigwa po ki mga may aircon pero hababao ng bill na pigbabayadan. Yan. Pero dapat kaya may reporting system na confidential. Confidential mga tugang dyan po sa Albay Electric Cooperative sa mga araw kaya na bagay. Ha? Alright, sige po. Ang makdo tayo, ha? I have a confession. Isa akong busogera. Ama busogera. Alam nyo ba yon? Kaming mga busogera on the lookout lagi sa kakainin na pasok sa budget and sakto sa tiyan. So, calling all busogeros and busogeras. Ang dami na nating choices sa McDo. We have McSavers Sulit Busog Meals. 99 pesos na lang for complete meals all day long. In all McDo stores nationwide. For breakfast, may cheesy egg disal and longganisa meals. For lunch and dinner, may cheeseburger meal and all day long. May crispy chicken fillet a la king, mushroom pepper steak, and chicken McDo meals. Oo, meals, not just a la carte. So, head to your nearest McDo to order McSavers Sulit Busog Meals. Confirm po yan. Tig-try me na inikan tropa. Nag-order kami kang... Sinubukan namin to. Kinain namin last week, Jing. Hindi, deka Jing nakaiba. Deka nakaiba, Chief Ramit. Nag-order kami kang 99 pesos na complete meal sa Sulit Busog Meals. The best. Matiba yung pati minapili si Kwan, si Jerome Buda, si Shara. 99 pesos lang. 99, masirap. Darakulo nung pati sa manok, ha?
Kaya mga tugang dagit ang pwedeng ibuhon. Makdo na po tayo. 5 minutes before 9 o'clock in the morning. Ama busogera. Mga busogero, mga busogera. Commercial muna tayo. Magbabalik pang hapot. Magkalipas lang kayo ni. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. May energy na. Energy! Meron ding Energy, energy, energy! nag-crash o nag-palpitate. Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also, siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Salbatana Jing, ano ining sawa na nahiling dyan sa Barangay 16? Susang sawa, suminakat sa pustikang alegal. Susawa, suminakat sa linya kang kuryente. Ano pangyayari sa maabaka di? Barangay 16, harani dyan sa may Samuya. Susawa, yaon mga tugang sa pustik sa linya kang kuryente. Uy, mga taga Barangay 16. Mga taga Barangay 16. Uy, ano ini? Kadakulang may dakulaon na kuhan? May dakulaon na sawa? Apa tungkod? Pangyari sa mauraro. Lat ko na ta. Ugaring pigapudan ko supi ayo kang aleko ugaring. Ano ini nagring tapos naging busy sulin niya. Ale sandali lang ay nasa ospital pala si Ange. Kairak man ni Ange. Ano nangyari kay Ange? Ay pangyayari. Okay. Ano lang okay. Get well. Kairak man ni Angie. Pagkatapos ka, gusto, si saan pidang mapudanta daw sa aleko kan sawa na ini? Si Sai? Si Joanna? Aram na ni Member Services Department? Nata may sawa.
Maskado na sana. Kang inot, ang problema kang burn out, bayong. Sanga kang kahoy. Ano pa? Ngunyan sawa. Alat ko na ta. May post kaya, digdi akong na. May mga nag-share pati. Madali lang salbatan ng sawa ini. Sisang piling maapudan ko sa Aleco ka ini. Lucilo. Engineer Lucilo. Ay, sorry De kaya akong maapudan. Pangyayari sa Mauraro. O yung mga taga-barangay 16. May taga-barangay 16 lamang. Isa Kapitan Rodenas. Alas 9 na pati. Rodenas. Kapitan Rodenas. Madali lang hata. Baka masimbag kita ni Kap Rodenas. Salbatan ng grabe na ang problema talagang alik. Ultimo ng sawa, kausan. Kahit dahil mo makatulad kan apik pa yan. Bayong. Sanga kang kahoy. Dahon. Ikos. Sorry, closer mga. Luminog sa ikos. Ano naman mo ito? Luminog sa ikos. Ngunyan mga tugang sawa. O garing nawara sa number kay Caprodenas. Caprodenas, sorry nawara. Nagka-excite. Ay, wara kita. Naita na. Okay na. Anyway, sige tabi Diyan po nangyari na sa Barangay 16 ini. Mga tugang. Susawa, nakapurupot sa mismong main line. Mga tugang kan Albay Electric Cooperative. Tabi. Pinurward sa kuya ng amigong Raul Nunez. Ay, nako. Anyway, mga tugang maparam na kita. Alas 4, alas 9 na tabi. Thank you, Boss Raul. Maray na aga tabi sa pag-forward kan informasyon. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Naghahanap po kami kidagdag na field reporter. Baka po interesado ka mo kulang patabi kami kisaro na field reporter. Baka pwedeng lalaki, Baka pwede pong lalaki or babae na makurukaskas maghiro, Naghanap tabi kami i-assign me dyan sa may Daraga area and campus Mion Ola. Kulang kami kitawi. Dahil kaya ni Jasmine kasi Joshua. Ayun, mag-ikot sa Daraga Legazpi. Ulang tabi kaming tao na field reporter. Baka interesado ka mo, paki-apply na lang tabi. Toy Rain, dahil ka na tabi, migo mag-apply ta. Sobrahong ka na ang qualification mo, migo. Reactor ka na, sana okay na yan sa kuya. Salamat po. Tingog ka manwaan. Susunod na. Hapot. Ano nga ning hapot naan?